Hey, what's up mga ka-adventure? Alam nyo ba na may bagong bukas na aircon and refrigeration system shop dito sa may Kalasyaw? Aircon installation, repair, estimate, at mga bagong aircon meron sila dito. Kaya tara, ating puntahan. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito tayo ngayon sa may Barangay Mangkok, Kalasyaw, Pangasinan. Andito na nga tayo dahil mayroon nga bagong bukas na bilihan ng aircon dito. Pwede ka magpa-install dito, magpa-repair, magpa-design at magpa-estimate ng inyong mga aircon. Kaya tara, let's see, puntahan na natin. Andito na nga tayo sa may RMR, located at Barangay Mangkok, Kalasyaw, Pangasinan. Going to Malasiki, San Carlos at papuntang bayan ng Kalasyaw. Halos katabi ng Sounds of Praise Church. So yun ang mga ka-adventure ko, naghahanap ka ng mga dekalidad, quality at affordable na mga aircon. Napakarami nating pwedeng pagpipilian dito. Sulit quality, budget friendly, kayang-kaya ng iyong mga budget, affordability check, reliability check, at quality. So yun ang mga ka-adventure, dahil nga ito ang araw kanilang grand opening, nag-offer muna sila ng dasal at nagpa-blazing sa kanilang panibagong shop. Siyempre, pag ganitong mga pa-blazings, hindi mawawala ang wala pa merinda yun. Ay grabe mga ka-adventure, ang dami naming nakuha. At syempre hindi rin mawawala ang kainan. Napakadami naman ito. Kakaiba lang, palangan. Quality. So yun naman ka-adventure, pagkatapos na nga ng blazings at kumain, namigay din tayo ng ating sticker. Sir, anong pangalan niyo po? Roger Miranda Roy. Anong pangalan ng shop niyo, sir? RMR Aircon and Refrigeration System Shop. Anong oras mo nag-open po yung shop niyo? Nagbubukas kami ng 9 to 6 pala. 9 to 6 p.m. 9 to 6. Ano yung mga pwede nyo i-offer na services dito, sir? Aircon installation, aircon cleaning, repair, maintenance, estimate. Yan. So nag-estimate din po kayo? So, design. Nag-install din? Installation. Saka nagbibinta rin kami ng mga aircon units dito. Iba-ibang brand. Ano yung mga brand ng mga aircons ang binibinta nyo dito, sir? Daikin, Midea, Carrier, UX, Copel, LG, Matrix. Napakarami pala. Taga-Agree. Sa mga kababayan ko, taga-Pangasinan, kahit sa ibang probinsya, maabot kami. Kung kailangan ng aircon units, meron po kami benta rito sa RMR Aircon. Dito lang sa Mangkok, Kalasyaw, along Provincial Road, going to Bayambang and San Carlos. At kung gusto nyo rin magpa-service, cleaning, repair, ano rin po kami dyan. 10% discount. Ipakita mo at sabihin mo lang na napanood mo ang ating video. Kaya naman mga ka-adventure, kung plano mo magpalagay ng aircon sa inyong mga bahay, sa inyong mga negosyo, tara na dito sa may RMR Refrigeration System Shop, Barangay Mangkok, Kalasyaw.